Naimbag nga bigat at welcome po sa aming Kubo House Tour. Nung isang araw kami dumating dito sa Pilipinas at dumiretso kami Manila to Pangasinan. At ito ang aming modern kubo na pinagawa namin. Ilalagay ko lahat ng details kung anong company ang gumawa ng kubo at kung magkano sa dulo ng video. Ito ang entrance sa kubo. Pinagawa namin itong terrace para magandang tambayan, may lamesa at madaming upuan. Dito kami kumakain ng breakfast. Mamaya kakain kami ulit. Gutom na gutom ako. Ito ang harap ng kubo. Meron siyang sliding doors. Tapos may ilaw. Madaming bintana. Ala! Andyan si Jiro. Jiro, pwede pumasok? Ito ang entry room ng kubo. Maliit lang. Pero pang entry lang at meron siyang konting storage. Tapos itong kubo namin, 2 bedroom pala. Itong isang kwarto, wala pang aircon, pero meron siyang bunk bed built-in. At ito ang isang bedroom, wala pang masyadong gamit, kasi kakarating lang namin. At ito sa kabila, ang kwarto na ginagamit namin. Ito ang may aircon. Ayun, no? Dito kami natutulog lahat ngayon, sa isang malaking bed. Para siyang queen bed ata, o mas malaki pa konti. Sobrang masarap matulog dito sa loob, malamig ang aircon, tapos sealed lahat ng mga bintana. Pero sobrang maganda yung finish dito sa loob, meron siyang ilaw, madaming outlet. Yan lang ang inside ng kubo namin, maliit lang talaga, pero sobrang komportable, masarap na tulugan. Pero dito sa likod, ang pinagawa naming dirty kitchen na pinakita ko kahapon, papakita ko sa inyo. Ito ang back door, at ito ang dirty kitchen. Yung lababo, wala pang faucet. Papagawa pa lang. Pero madaming counter space. Pabili pa kami ng lutuan. At yung mga ibang kailangan pa. Bumili ako ng electric kettle. Ito ang ginagamit ng mga bata pang ligo. Para hindi masyadong malamig. Kasi wala pa kaming hot water heater. Pero sobrang masarap dito. Sobrang presko, tahimik. Dito sa tabi ng kusina, ito ang CR namin. Malaki yung CR. Sobrang malaki actually. Dito kami nalaligo. Tabo pa lang ang meron dito. May running water naman dito. Pero sobrang mahina. Kaya pinupuno lang namin yung bucket. Tapos tabo. At dito sa kabila may lababo at toilet. Yan, malaki. At pag hindi gumagana ang city water, yung running water, syempre, may bomba tayo. Madami pang pwede akong gawin project dito kasi malawag talaga ang property namin dito. Ngayon, pag-usapan natin ang presyo ng kubo. Ang pinaka-base kubo na walang terrace, walang dirty kitchen, walang CR, ang presyo ay 192,000 pesos. Dinagdagan namin itong terrace, 42,000 pesos. Ang dirty kitchen, 80,000 pesos. At ang CR, 100,000 pesos. Lahat-lahat ang ginastos namin dito sa kubo is 414,000 pesos. Sana nag-enjoy po kayo sa house tour namin at abangan po ang mga ibang videos namin dito sa probinsya. Bye-bye!